minutes, I'll take you over there, drop you off, and do my swing around and come back, okay? Alright, guys. Thank you. I'll see you in a little while. Hey guys, what's up? It's me Eugene again. Nandito tayo ngayon guys sa Key West, Florida. Yes, nasa United States tayo guys. Sorry. One side. Okay, yeah, so we are here now in Key West, Florida. And then tomorrow we will be in Miami, Florida guys. That is our home port until next year. Yep. Okay. Hinihingal ako guys. So as you can see, ayan. Nakita nyo ba yung flag ng United States? Ayun. Ayan. So ngayon, samahan niyo ako sa gala namin. We are going now to Starbucks kasi yung kasama ko dito mayaman kasi mayaman kasi pauwi na bibili ng Starbucks. Ayan. Oo nga pala guys, si Princess uwi na siya bukas. Bukas siya magdi-disembark sa Miami, Florida. Ano yung feeling na natapos mo yung first contract? Siyempre masaya. Masaya? I miss home. I miss food in the Philippines. Ano yung unang kakainin mo pagdating mo sa Pinas? Drive-thru Jollibee. Jollibee agad, no? Ganyan din ako, Jollibee din yung kinain ko nung dumating ako sa airport. Kaya nga lang, nang pagdating ko sa airport, wala akong pera eh. Wala akong peso. Pulubi. Guys, nandito na tayo sa Starbucks. Hanap kami ng tumbler na may Miami, Florida. Ay, hindi Miami. Key West, Florida. Ito. Kaya lang hindi ano yan eh. Hindi ano. It's Christmas here guys. Pasko. Ito na daw bilhin niya guys. May nakalagay Florida. And this cost $22. $23. Yung ito din, may mug dito. May nakalagay Florida. $22. Nabili na guys. Tapos $38.60. Yaman. And we are now heading back guys sa Ross. Tingnan mo mga bahay nila dito guys ha. Ang gagara. Ang linis lang tingnan no. Miami, Florida, 155 miles. Ayun, malapit na. Doon kami pupunta. Doon. Yung shuttle bus pala is paid by the cruise ship, paid by our company. So every after hour, the bus will come here and then they will just pick us up back to the ship. Yun. So yeah. So yun, maganda. Dito na tayo guys sa Ross. And dito na tayo sa main entrance. Ayan. Dress for less. Ayan. Pasok muna tayo. Gusto ko sanang bilhin. Kaso, nag-aalangan ako ngayon. Ano lang siya? $16.99. So, 17. Hanapin ako ng ano. Earphone na Bluetooth. Check ko lang ma'am. Ito din guys. $5. Ano siya? Smartphone tripod with selfie light. We'll see. Check natin mamaya. Bili ako nito guys. Kasi kailangan ko ng hot water sa kabina. Hindi kasi allowed yung kettle dun sa loob ng kabina sa barko. Medyo stricto yung barko ngayon kasi sa barko ko before. So it's for $10 only. So why not? Guys, nandito na kami sa labas. Kaso, yung bus, wala. Kanina pa doon, mga 11:45 ata. Tapos, ang oras ngayon is 11:50. Anong oras na? 12? 12 o'clock? Wala. Anong oras na? Late na. Antay-antay lang kami ng bus. Or magta-taxi siguro. Ito na yung nabili ko, guys. Nakagastos ako ng mga $20. Yung thermos mug. Tapos, itong, parang tripod ko. And then, moisturizer. Ayan. So ngayon nagantay pa rin kami ng bus.
So mga maya-maya siguro. Ayan. At doon guys, may Verizon Wireless yung trabaho ko dati. Ayan, Verizon Wireless yung ano nila, service provider dito sa US. Isa sa mga service provider. And then doon sa unahan may CVS Pharmacy. Ikot-ikot muna tayo guys kasi wala pa yung bus. So gawin namin is kakain na lang muna kami and then after yun, magano kami. Antay ng bus 12:45. Dito kami kakain guys. 5 guys. 5 guys, dito kami kain guys. BLT? Ha? What cheese? Ano? $9 na. $9 na naman. Tapos drinks. Mine is hamburger and then patties, little fries. just a regular drink. Okay, what do you want in the hamburger? I'm sorry? What do you like in it? Orange. Yan, unlimited. Five guys. Inaantay ko na yung order ko guys. Number ko is 37. Mamaya-maya pa siguro. Guys, ang laki ng burger. Tapos yung fries, ang dami. Dito pa sa loob actually. So, kailangan namin maubos to bago kami bumalik ng barko kasi hindi pwede yung pagkain sa barko eh. Okay. So, kain muna kami guys. Bon appetito. Dito na kami sa taxi guys. Ay, sa shuttle bus. Doon yung kinainan namin. Yan, yung 5 guys. Ayun, so pauwi na kami. I mean, pabalik ng barko. There's so many different beautiful places in the world, you know, guys. Right. And, you know, that's the beauty of what you're doing on a cruise ship, is you get to see these places that most people will never dream of seeing, you know. They'll Yeah. never get there. It's just one of the perks. Embargo naman guys, balik na kami sa cruise ship. Back to the ship. Guys, ayan. So I hope you guys enjoyed the video. See you next time. Bukas sa Miami, it's our home port for until next year, until February or March. Ayun, so I hope you guys enjoyed the video. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please click the subscribe button. And if you like the video, if you have enjoyed the video, please click the like button. Click as well the notification bell button para ma-notify kayo sa mga new videos or upcoming videos ko. So more videos will be coming soon. So I just need time guys para shout out ko nga pala si Gio Felisco guys. Isa po siyang Marino. Yes. Gio Felisco, ayan. And also nakalimutan ko yung isa. Yun. So dito na naman guys yung vlog ko. See you sa next vlog. See you sa next port. Ciao.